off din na naman. And solo flight ako ngayon, wala yung mga ka-Hong Kong vloggers ko. I miss yung mga besh. So, solo-solo ko lang. Ayan, nandito lang ako sa, malapit sa lugar namin para, kasi may hinihintay pa ako. Tapos, siguro mamaya pupunta ako sa ibang lugar. So, ngayon nandito ako sa, ano ba ito? Parang Chimshacho yata ito, or malapit lang siya sa Kowloon Park. And, yeah, ayun. Dito muna ako sa oras para hindi naman may park dito eh. Something of a park. This way. Iba talaga pag solo-solo mo lang. Solo-solo ka mag-day off. Hindi ko alam kung magsa-subway ako or what. Subway tayo, guys. Hirap naman maglakaw-lakaw eh. So, ayan. Ferry Street, Canton Road, and Airport Express. So, this way. Matayaw. And dito ako, vlogging. Yeah. Anong exit? Pa-picture tayo? Hindi siya mag-focus. Ito open, fan pa lang yan. Ano? Kailangan marunong tayong mag-ano ng... This is 30 guys. Does this include? We're gonna buy that stuff for our vlogging. This one. How much? Oh, 30. 39. $30. $30. 39. Oh, $30 daw. It's 39. Sabi niya 30. Ito ang 30. Maliit. Ito yung kasi I want that one. sige na, ito lang. I want that one. The 30. Gusto. Yeah. Ay, sorry. So, kung gusto nyo mabili ng mga gadget for vlogging guys, just check on here at Samsoy po, exit dito. So, yun guys. After namin ang meet up together with these beautiful girls, gorgeous people in the YouTube. Patingin nga, guys. So, ito para Pwede ba yung ano lang? Walang light lang ba siya? This is yours. Yeah. Because I'm gonna buy it. So you're gonna buy it. And then just
Para edit ng edit